Bigtime rollback sa presyo ng LPG nakatakdang ipatupad sa unang araw ng Hunyo. Para sa iba pang detalye sa balitang yan, may live report si Russell Simorio. Russell. Diyan sa kabila ng mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado, good news naman sa mga nagtitipid, lalo't nakatakdang magpatupad ng big-time rollback sa presyo ng LPG ang ilang kumpanya ng langis ayon yan sa report ng Department of Energy. Bumaba ang kita ng karinderya ni Aling Nessie dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga sangkap sa pagluluto ng ulam. Malaki rin ang epekto ng mataas na presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. 746 pesos ang kasalukuyang presyo ng kada 11 kilograms na LPG. 2 LPG kada buwan ang nakukonsumo ni Aling Nessie. Umaasa siya na bababa ang presyo ng LPG. Siyempre, madadagdagan ng puhunan pag tumataas ang presyo ng LPG. Oo, nababawasan ang kita. Tila nasagot ang hiling ni Aling Nessie. Nakatakdang magpatupad ng big-time rollback sa presyo ng LPG ang ilang kumpanya ng langis sa June 1. Posibleng umabot sa 6 na piso kada kilo ang Bawas-Presyo, katumbas ng 66 pesos na matitipid sa kada 11 kilograms na LPG. Siyempre, bibili ko ng ibang rekado yun, recipe, yung matitipid ko doon, madadagdag yun sa putahe para madagdagan yung aking kita. Ang pagbaba ng presyo ng LPG ay bunso ng pagbaba ng contract price sa pandaigdigang merkado. Ayon sa ilang retailer ng LPG, inaasahan na tataas ang demand sa LPG sa oras na epektibo na ang bawas presyo. Kung ano po yung sinabi po na sa TV, kung rollback po kahit may mga stocks pa po kami, rollback po namin po yun. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan. Diyan nakausap din natin ang ilang retailer kanina ng LPG. Ayon sa kanila, epektibo rin naman itong big-time rollback sa mga bagong stocks nila ng LPG. At ayon sa Department of Energy, posibleng umabot sa higit 65 pesos ang matitipid ng mga consumer sa bawat 11 kilograms na tangke ng LPG. Malaking bagay yan, lalo't nung mga nakaraang buwan ay talagang sunod-sunod din yung pagtaas sa presyo ng LPG. Samantala kahapon, nagpatupad din ng bawas presyo sa produktong petrolyo ang ilang kumpanya ng langis. Nasa 50 hanggang 55 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel, 40 hanggang 50 centavos naman ang bawas sa kada litro ng gasolina, habang umabot naman sa 50 hanggang 60 centavos ang bawas sa kada litro naman ng kerosene. Dahil daw yan sa pagbabago ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Joanne. Maraming salamat, Russell Simorio.